Meron tayong ditong chicken wings. Ayan, hiniwa ko na yan siya sa gitna. Timplahan lang natin ng asin at saka paminta. Ayan, dito naman sa ating plato, maglagay lang tayo dito ng cornstarch or pwede naman harina. Maglagay lang ako ng garlic salt at saka paminta. Tapos, i-coat lang natin yung ating chicken wings. Dito naman sa ating kawali, magpainit tayo ng mantika. Prituhin lang natin ang ating chicken wings. Habang piniprito natin ang ating manok, dito naman sa ating bowl, maglagay tayo ng tubig, soy sauce, oyster sauce, asukal, at paminta. Maglagay lang din tayo ng konting sesame oil. Dito naman, balik-baliktarin lang natin yung ating chicken wings. Ayan, at luto na. Pwede na nating hanguin. Maghiwa na rin tayo ng ating fresh pinya. Fresh pinya ang ating ilalagay sa ating chicken wings na recipe. Kalahati lang ang ating ihalo nito dahil marami na siya. Magpainit na tayo ng mantika sa ating kawali. Maglagay tayo ng bawang. Ilagay na rin natin yung ating ginawang sauce. Maglagay na rin tayo ng cornstarch. Ganyan lang kasimple yung ating recipe na pwede nyong ipabaon sa inyong mga anak. Ilagay na natin yung ating chicken wings na pinirito at halo-haloin lang natin siya. Ayan, napakaganda ng kanyang texture at ang ganda ng kanyang hitsura. Ilagay na natin dito yung ating binalatang pinya. Napakatamis ng pinya na ito. Kaya tama lang yung nilagay kong kaunting asukal. Ayan, ready to serve na yung ating chicken wings with pineapple. Kung di ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, huwag kalimutang pindutin ang bell button para palagi kayong updated sa aking mga simple recipes. Maraming salamat sa panonood.